umaga sa inyong lahat. Happy Saturday and happy weekend, everyone! Ako si Nina Corpuz Rodriguez. Magsasama tayo muli sa isang oras ng kwentuhan tungkol sa kalusugan, fitness, food ventures at pasyalang perfect for the family. Dito lang yan sa programang numero 1 ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Ngayong Pride Month, paano ba maging isang good ally? Itanong natin yan sa Doktor ng Bayan. Exercise na pampatanggal ng stress. Abangan mamaya sa Fit Zone. Another easy and healthy recipe matututunan natin mamaya sa Healthy Bites. At syempre sa Power Pause, ikonsulta natin ang mga viral disease na pwedeng makuha ng ating mga fur babies. At sa hashtag FamBam, eleganteng cafe ating bibisitahin. Happy Pride sa mga manonood nating members ng LGBTQIA+ community. I do believe that love is love and we should celebrate love no matter what your gender is. Pero syempre, sa kabila ng makulay na bahaghari, ay may ibang members ng LGBTQIA+ community ang nakakaranas ng ilang mga mental illness. At ngayong araw ay pag-uusapan natin yan. Kaya makakasama natin ang psychiatrist na si Dr. Joan May Rifareal para magbigay ng advice at kung paano natin sila matutulungan. So good morning sa inyo, Doc Joan. Yes, good morning, Nina, at sa lahat ng nanonood ng Health at Home. Thank you for joining us. Thank you for having me. Yes. Ngayon, doktora, sabi nila maraming types of mental illness. Ano? Yes. And syempre, mahirap na basta-basta na lang tayo magsabi or mag-diagnose ng ating sarili or magse-self-diagnose. Correct. So lahat naman ng tao, no, at some point, whether you're LGBTQIA+, or you're a male or female, will undergo some mental stress or some may have mental illness. But since Pride Month ngayon, we will focus particularly sa LGBTQIA+ community. So, ano po yung kadalasang mga mental illness na maaari nilang maranasan? Usually, Ma'am Nina, according to studies, sila yung mas at risk. No? So, may risk sila to develop para magkaroon itong mga mental health concerns. Now, we call it concerns or struggles. They are at about mga more or less twice. Mas mataas ang risk nila to have depression, anxiety, stress, distress, and substance use disorders according to studies. At ang sanhi nito ay because usually meron tayong mga concerns, lalo na when it comes to, ang tawag natin dito is minority stress kasi, parang there is that stigma, there is that discrimination against them at they feel pressured to conform kung ano ang quote-unquote norm ng society based on culture, societal pressure. So, ang dami nilang maaaring pagdadaanan. At usually then, ito yung mga mas at risk ang younger age group. Usually nasa mga age ng 15 to 30 or the youth, the young. Kasi sila yung nasa stage in their lives na maaring mas at risk sila for the aggression at tawag natin because of the stigma pa rin. So, maaring may bullying in the workplace, in the home, kung hindi pa accepted ng family, bullying in the schools, because kung kakaiba nga, because of their, yung kanilang identity, yung kanilang how they identify. So, maaaring yun ang mga struggles or concerns or challenges na pagdadaanan nila. So, when you talk about, let's say, depression, is it clinical depression? Is it something na kailangan mo ng gamot? Or is it something na sabi nga nila, ay, lilipas rin yan? Okay. Yung iba, kasi ipipicture natin siya din yan na para siyang spectrum ng kanilang emotions. Of course, may mga normal emotions of feeling sad, feeling anxious. Yung anxious meaning takot sila, may mga fear sa kanilang isip, kung tatanggapin ba sila or i-reject ba sila ng kanilang school, ng kanilang workplace. But
Kung maganda ang kanilang support system, ang kanilang coping styles, no, healthy ang kanilang coping styles, then it's normal na may mga roller coaster of emotions at short lang siya. When we say depression, na clinical na, yung as you mentioned kanina, ito yung type of depression na patuloy, persistent, usually very intense ang emotions nila to the point na they isolate themselves. For example, they feel because they feel excluded from the group, for example. Then mag-isolate sila and to the point na nagkakaroon ng mga negative thoughts about themselves, perception nila about themselves, na parang they feel na they lack self-esteem, they lack the confidence, at sometimes may feelings of shame, self-doubt, guilt, at umaabot at some point, kung talagang hindi siya kaagad na agapan or hindi kaagad siya na address, they may have some mga self-harm or negative thoughts and negative coping strategy. No? Like what I mentioned kayo na, mga unhealthy na coping strategies like use of mga substances like alcohol. Mas tumataas yung level of alcohol consumption nila. And this is unhealthy kasi we know na ang alcohol kasi kahit na coping strategy siya, it is a natural depressant sa ating brain. So parang nagiging vicious cycle siya. Oo. So pag ganyan nakakita ka na ng mga sintomas that you mentioned, iba kasi yung normal depression that everybody goes through. Doon sa sinasabi nyo ngang maaaring kailangan na silang magpatingin sa doktor kapag you mentioned yung mga symptoms, nag-isolate na, may self-harm, and etc. So, Doktora, paano ba natin maipapakita sa members ng LGBTQIA+ community, yung mga friends and family members, no, that they are really supportive of them? Kasi a lot of these people, they don't even, the people na pinaka-close sa kanila, sila pa ang hindi alam. Yes, which is really sad, no? Kasi sometimes it may take some time. Proseso din kasi siya, Nina, na for example, family, na to accept na kung ano man yung identity ng kanilang kamag-anak, ng kanilang loved one. So, how to help? Number one, sa family, sana of course, the support is always there. Na unconditionally, we show our love, support sa ating mga family members na who would identify themselves as members ng LGBTQIA+ community. And sana ay magkaroon ng open lines of communication. Ma'am Nina, sometimes kasi hindi natin napapansin, no, kung limbawa na may mga judgmental comments tayo. Na hindi natin alam, no, na it's hurtful, painful sa isang member ng LGBTQIA+ community. Like for example, Ma'am Nina, which is naririnig ko sa aking practice, no, na ano naman yan, parang it's a phase. Lilipas din yan, or confused ka lang. Itong anak ko, Doc, ano lang yan siya, may cure naman yan, Doc, di ba? No! So, kailangan awareness is also very important. Kaya mga dialogues like this, discussions like this, to correct mga misconceptions about it. Na it's something na i-accept natin. But again, acceptance kasi it's proseso din siya. So, at sana sa mga magulang or sa family members, never blame. Kaya nga, ang ano namin is, do not blame kasi sometimes sabihin nila because of me, kaya naging ganito ang anak ko. No, hindi, wala namang kailangan i-blame. No one to blame. But mas maganda, we are there to give them that safe space para sila ay makapagsabi, makapag-open up sa kanilang loved ones na in a place na no judgment, it's safe at alam nila na anytime meron silang matatakbuhan or makakausap na open and without any prejudice or discrimination. So, sa mga parents na nanonood ngayon, Doktora, baka meron kang advice na maaaring maibigay sa kanila kung paano nila bibigyan ng sinasabi niyo safe space yung kanilang anak. Kasi we don't want ideally, we don't want the parents to be the last to know. Correct. But sometimes this is the case. Usually, Nina, last sila. Kasi ang hinahanap, kasi because of the fear, anxiety, takot nila, naghahanap sila ng safe person. Usually yan, friends. Na they know na tanggap sila. Kasi ang takot nila is baka i-reject sila ng kanilang family. So, mas maganda sa families is i-encourage natin sila na huwag matakot, encourage natin sila to have that open lines of communication
communication na anytime open sila to talk about it. At number 2, sa mga parents also, maganda also na they are aware kung ano ba itong mga pinagdadaanan din na mga mental health concerns ng kanilang mga anak. Kasi sometimes, sila ang unang makakapansin na ay, ang anak ko nag-isolate na, yun pala baka nabully na, no? Because of his gender identity. Yung iba naman, sila yung una kasi, first line actually silang makakapansin kung meron ng mga behavioral changes sa kanilang mga kasama sa tahanan o mga anak. So, sana ay mapansin nila. So, give the time, support, and unconditional love sa kanilang mga anak. Kasi everyone naman is unique eh. Yes. What do you say to a child na, let's say, yung isang magulang may pakiramdam na siya pero hindi niya alam paano niya sasabihin sa anak niya or baka naghihintayan lang sila. No, so paano yung magulang, anong pwede niyang sabihin sa anak niya para ma-encourage siya na, to be honest with the parents? Yes, so encourage lang to talk. Then talk. Kamusta You can tell me anything, gano'n? Yes, in fact, Nina, yung word na, uy, kamusta anak? Kamusta ang school mo? Okay. Yun, very helpful na yun. Kamusta ang trabaho mo? Yung ipakita ng mga parents na interested sila. Na interested sila, gusto nilang mapakinggan kung ano yung mga nangyayari, mga experiences ng kanilang mga anak. Para doon pa lang, kahit na anong gustong sabihin ng anak, they would feel na, ay, si mama or si papa parang talagang open to all of the mga kwento ko. At maaaring pag meron ng mga, may mga signal na or mga ganon, then encourage them to elaborate, ganon. So, ang ibig lang sabihin nito is no judgments. Tanggapin natin sila for who they are. Kasi again, everyone kasi Nina is unique talaga. So, hindi natin, and no one to blame. Ang important is the unconditional love and support for our children, for our family. Doktora, may tanong dito kung meron ba tayong mga organizations dito sa Pilipinas para sa mga LGBTQIA+ community? Yes, marami. Nationwide, merong mga organizations, NGOs na nagpo-provide. No? They are a group na nagpo-provide ng help, support, advocacy. No? Yung advocacy nila, they participate in mga discussions sa Senate, di ba, for the SOGI bill. Ito yung Baghari. No? They are known that meron yung sila mga chapters per area. Tayo, di ba, Ma'am Nina, we are both from UP Diliman. Yes. UP Babaylan is very active also. Yung iba naman, meron pang yung sa Pride Month, sila yung very active every Pride Month is the Metro Manila Pride. Yes. So marami. Yung iba naman dito, not just advocacy, but yung sa HIV testing, they advocate para complete health for everyone na member ng LGBTQIA+ community. Okay, Doktora, last question na lang po. Maaari po ba kaming makahingi ng advice para po sa mga iba pang members ng LGBTQIA community na gustong mag-come out or gustong mag-open up sa kanilang sitwasyon? So kung meron silang hanggang ngayon, yung iba kasi matanda na, let's say, they're in their 30s or 40s, ay hindi pa rin sila nagka-come out. What is your advice? Siguro 3 pieces of advice, Ma'am Nina, para mas mabilis maalala. Number 1, valid ang kanilang emotions. Kung ano man ang mga nararamdaman nila ngayon na takot, fear of being rejected, not to be accepted, valid lahat ng emotions. At mas maganda, number 2, is to talk about all of these emotions to someone na kung kanino nila feel na they are safe. Doon sila magsisimula. At number 3, is kung because proseso, yung acceptance part and coming out, wag silang magmadali. May kanya-kanya namang timeline yan. Kung kinakailangan, go through the process. Wag madaliin, go through the process, but tandaan nila na hindi sila nag-iisa sa proseso na ito towards coming out and accepting kung ano man ang magiging outcome of their coming out. Meaning, hindi sila nag-iisa and there are people who are here to support them and help them and love them unconditionally. And of course, celebrate nila yon. Celebrate kung sino sila.
they embrace and celebrate and be proud kung sino sila because everyone is always unique. Salamat, Dr. Jones, sa mga Thank you. advice na binigay nyo sa amin. Kaya para po sa mga members of the LGBTQIA+ community, don't be afraid to be yourself dahil nandito lang po ang inyong Health at Home family para sumuporta sa inyo. Susunod sa Fit Zone. Stress ka na ba? Don't worry dahil may workout pala na pwedeng makarelease ng stress. Paano? Mamaya sa pagbabalik ng programang numero 1 ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Ito ang Health at Home. Subaybayan ang sagupaan ng pinakamagagaling na mga koponan mula sa Southern Luzon for the online qualifiers. Tuloy ang bakbakan ngayong Sabado, alas 8 ng gabi, dito lang sa Unity League Mobile Legends Bang Bang National Tournament. Mapapanood sa PTV, IBC at Congress TV Channel. Alam mo ba na dito sa Solana Street, sa makasaysayang walled city of Intramuros, ang naging unang tahanan ng ating People's Television noong 1974? Tinawag itong GTV4 sa ilalim ng National Media Production Center o NMPC. At nang tumagal ay pinalawak at tinawag na Maharlika Broadcasting System. Galing Intramuros, so saan naman sunod na napunta ang PTV? Ilang beses din itong nagpalipat-lipat ng tahanan. Sunod itong napunta sa ABS-CBN compound sa Bohol Avenue na kasalukuyang Sergeant Esguerra, hanggang sa kasalukuyan nitong headquarters sa Visayas Avenue sa Quezon City. Pinangalanan itong People's Television after the 1986 EDSA Revolution. O sige, picture muna tayo bago tayo kumain. Sige. Kuya, magkano to? And then, ano naman mga pinagbago after 1980s EDSA Revolution? Noong 1992, ito ay naging isang ganap na government-owned and controlled corporation sa bisa ng Republic Act 7306 na inamyendahan ng Republic Act 10390 noong 2013. And after 5 decades, here we are! Tama, hindi pa rin natitinag ang pambansang TV sa pagbibigay inspirasyon at impormasyon sa mga mamamayang Pilipino. Ito ang PTV, ang pambansang TV sa bagong Pilipinas. Nagbabalik ang Health at Home. We all know that one of the causes of having mental health problems ay stress. Nako, hindi talaga ito mawawala sa pang-araw-araw nating buhay. But what we can do is to release it para kahit papaano ay mabawas-bawasan naman ang stress natin, di ba? Let's get started, Coach! So hello, good morning everyone. I'm Coach Hinson Orr and today I will teach you about stress relief exercises. So every day we're being hit with stress. Kahit stress yan sa work, stress sa love life, kahit anumang stress yan, one of the best ways to relieve stress is by actually exercising. Exercising not only gives you a way to like vent out, but it also helps literally increase your endorphins and makes you feel better. So I will demonstrate today a very simple and quick workout you can do at home na pwedeng pang-release ng stress. So the first movement will be something that will elevate our heart rate and get our body moving to get that blood flow and get those endorphins up. It's gonna be your jumping jacks. So jumping jacks, basically, you're gonna put your hands together while simultaneously jumping, like this. Yeah, so take your time with it. Doesn't have to be too fast. And for those viewers there who find jumping difficult, you can actually do a very simple variation wherein you just step to the side, close, step and close, step and close. So you can do
a jumping jack, or you can do the step and close method if that's better for you. So this is really gonna help elevate your heart rate up. You can do around 20 to 30 reps for just 2 sets, just to get your blood pumping and just to get your body moving. Next, we're gonna go straight into a straight arm plank. We're gonna do a push-up position, and you're gonna keep your legs straight and core tight. So common problem ginagawa ng tao is they lower their back too much. Make sure you try to keep yourself straight so you can really engage and work your core. And if you are strong, you can also do push-ups. Okay, if you can do push-ups, you can do push-ups together with your straight arm plank. Otherwise, you can just hold this position. It'll really be good for training your shoulders and your abs. So you can hold this for 30 seconds, or if you can do push-ups, you can do anywhere from 10 to 12 reps. For 2 sets, you're just gonna hold this, keep it straight. If you're getting tired, just raise your butt up, and you're gonna hold this position to still get that full core engagement. Okay, so next up, right after you do that, you're gonna go jumping jacks, straight to the straight arm planks or push-ups, and you're going to end with a flow stretch. This will really help you breathe, relax, and recover from your stressful day of activities. So there, right after your straight arm plank, what I want you to do is this flow. You're gonna do a downward dog, head between your hands, and you're gonna go down into a cobra stretch, belly down, relax your legs, and look up. You're gonna hold this for 3 breaths. So it's not about counting, it's about you releasing your stress. Relax. Deep inhale, and exhale, relax. Right after you do that for 3 breaths, you're gonna go crouch down, sit all your weight down to your heels, put your palms facing up, and relax your head, stretch, and hold for another 3 breaths, and relax. Okay, you can do this for 3 sets. So you go 2 rounds of the jumping jacks, 2 rounds of the straight arm planks and push-ups, and you can end with that flow of stretching for 3 rounds to help you recover from that stressful day. So you can do this workout anytime you want. You can do it right after your day. You can do it to start your day, to make you feel good, to take on the day, or to relieve it at the end of the day. It's up to you. Do it as much as you can and stay healthy and happy at home. Abangan sa Healthy Bites, panibagong recipe na naman ang ating matututunan. Don't go yet dahil magbabalik pa ang programang numero 1, ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Diskarteng pangkabuhayan ba ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki workshop na tuwing Sabado ng umaga. Dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay. PTV. Nagbabalik ang Health at Home. Wala na ba kayong maisip na ihanda sa inyong pamilya? Don't worry dahil tuturuan tayo ni Chef Allen ng isang masarap at easy na recipe. What's our dish for today, Chef? Thanks, Nina. Hello po, magandang umaga. Ngayon po, tuturuan po namin kayo ng isang healthy at yummy na salad. Ako po si Arman Lorenzo at ito po si Chef Alan Pambin. Tara, Chef, umpisahan na natin. Let's start. Ngayon, ang una po namin gagawin ay yung tinatawag namin dito sa cafe na organic chicken salad. Bakit po organic po at yun ang ginagamit namin? Of course, kapag organic, iwas po tayo sa mga pesticide, iwas po tayo sa mga item na nilalagyan ng mga chemical. So dito po, sa aming cafe, ang ginagamit po namin sa aming mga salad ay organic vegetable at sa meats naman po ay mga organic meats. Simulan natin sa organic chicken salad. So of course, Chef, sa paglilinis ng mga gulay, anong kailangan ginagawa? Of course, kailangan ma-ensure natin na thoroughly washed ng lettuce and lahat ng ingredients na gumagamit ng vegetables, so ma-prevent yung contamination.
Of course po, sa ating mga ingredients dito, sige, prepare natin yung sa lettuce. Bakit po lettuce at kale yung ginagamit namin? Kasi the greener, the better. Mas hard yung greens niya, mas okay at may nangunguya kayo. So, ito po ating lettuce at ito po ang ating kale. Of course, ang kale kasi is also considered as lots of protein. Kahit vegetables po siya, but it's full of protein. Meron po tayo dito. Simulan mo na, Chef, yung paggawa natin ng chicken salad. Chicken salad yun, sir. So sa chicken salad po natin, of course, ang chicken po niluluto natin. So it's roasted. So ginagawa po namin pag-roast yan is very slow cook lang po. Gumamit din po kami ng mangoes, of course, ripe mangoes, para local at paborito ng mga Pinoy. At gumamit din tayo ng beetroot. Ito po yung sugar beets natin tinatawag. Hindi po siya luto, but this is very good for cleansing. This is for kidney cleansing. Kasama na ang cucumber at tomatoes. So mapapansin nyo po, ang salad natin makulay. Kasi the more colors that you have, the more healthy nutrients ang makakain nyo po. So, ang mga nilalagay po natin is cucumber, beetroot, mangoes, at yung beddings po natin na ginawa o yung pinakailalim nating gulay is lettuce at kale. So, pasalamat tayo at may nagtatanim na rito ng mga kale sa Pilipinas. Ang gulay po natin nanggagaling pa sa uplands. So, ang difference po ng uplands at lowlands, pag sinabi natin mga uplands sa mga gulay, ito po yung mga tinatawag natin ng mga chop suey na mga gulay. Pero kinaibahan po, kapag po kasi galing sa uplands or mountain province po, yung mismo direct source natin, iba po ang lasa ng ating mga gulay. Mas crispy at mas matamis compared dun sa mga lowlands. Sa medyo mapapansin nyo na yung ibang lettuce mapapait. So dahil po yun, doon sa lamig at temperature na pinanggagalingan po ng mga gulay. At of course po, ang ating pang-end po natin sa dressing is gumagamit po kami ng vinaigrette. Ang kaibahan po nito sa mga ibang mga salad dressing, ito po ay oil-based. So mas lower yung calorie niya at mas healthy. We're using very premium oil po dito. Palagay na ang ating dressing. Ito po is honey mustard vinaigrette. Ayan. At huwag natin kalimutan ang egg. We're also using organic egg. Ito po is soft boil. Ayan, so mabilis lang po. Ito po ang ating finished product sa ating chicken and egg salad. So para naman po sa mga vegan, meron din po kaming pinrepare para sa inyo. Ngayon, simulan natin ang Nature's Farm Salad. Ang ginagamit po natin dito ay mga organic na vegetables din. Ito po ay para sa mga vegan. So simulan natin sa lettuce. So yung tamang paglilinis din po para maiwasan po natin yung mga contamination. Ayan. Meron din po tayong beetroot. Chef, ito yung paano mo niluto tong ating butternut squash? Ang procedure is to roast in the oven together with salt and pepper and olive oil to 5 to 10 minutes para lang ma-achieve yung tenderness ng vegetable. At hindi po namin tinanggal yung balat kasi nahandun po yung nutrients ng butternut squash. Nahandun po sa balat. Ayan. At lalagyan din po natin siya ng adlay. So adlay po ito yung tinatawag natin sa job steers. Ayan. Ito po ay local sa Pilipinas. Alternative po ito sa mga grains. At very healthy po ito. At pwede po ito dun sa mga diabetic.
Kasi low glycemic po kasi siya. At paano natin niluto ang adlay, Chef? Parang ang procedure is like white rice, just boiled in hot water until it's done. So that's it. At meron din tayong shiitake mushroom. Paano natin ginawa ang shiitake mushroom, Chef? Oven din siya, oven roasted din siya, chef. So mapapansin nyo, hindi po kami nagpa-fry sa mga salad. Mostly is roasted, oven roasted lang siya, or minsan pan-fried lang, pero less oil talaga siya. Para talagang sure natin na healthy siya. At of course, meron din tayong onion. So paano natin niluto yung onion, Chef? Ano siya, no? It's called na... Yung sa onion natin is fried lang din, di ba? Not fried, wala po siyang oil. Caramelized onion. Caramelized onion po yung tawag natin dyan. So hindi po natin siya in-overcook kasi pag nakikita nyo yung ibang caramelized onion na overcook, masyado na siyang brown. So at least nandito pa rin yung scent ng onion. And then we have corn. Yan. At of course, ito yung secret recipe natin dito yung basil. Para meron po siyang kakaibang taste. So nilagyan po natin siya ng fresh. Makikita nyo po, makulay uli yung ating mga salad. Kasi nga, kapag makulay, nandyan po lahat yung nutrients. Ang last one po natin sa ating Nature Farm salad is ang ating miso dressing. Paano natin ginawa ang ating miso dressing, Chef? So oil ano ginamit nating oil dito? Yung Mediterranean na... Mediterranean oil po yung ginamit namin. And then fresh miso yung ginamit din po natin dito. At ang ginagamit po namin na panimpla is rock salt. Okay, at ito na po ang ating finished product sa ating Nature Farm salad. So, kumpleto po siya. May carbs, may protein, at of course, nandyan po ang lahat ng nutrients na kailangan nyo for a meal. Ito po ang Nature Farm salad at ang aming organic chicken and egg salad. I-try nyo po ito sa inyong pamilya. Magugustuhan po ito ng mga kabataan. Back to you, Nina. Salamat, Chef, sa paghatid ng masarap na pagkain. Subukan nyo na rin ito at tiyak magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Abangan sa Power Pause. Alamin natin ang mga viral diseases na pwedeng makuha ng ating fur babies. Huwag kayong aalis dahil magbabalik pa ang programang numero 1 ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Nakapagrehistro ka na ba sa darating na halalan? Sa Register Anywhere program ng COMELEC, mas madali na. Sa Register Anywhere, pwede ka na magrehistro sa pinakamalapit na website sa inyo. At hindi na kailangan magpunta pa sa lugar kung saan nakatira o boboto. Ang website registration ay bukas mula February 12 hanggang August 31, 2024 sa mga piling mall, university, government office, church organization, at private establishment sa buong bansa. Tatanggapin ang lahat ng klase ng aplikasyon mula bagong butante, transfer, reactivation, reinstatement, change of status, correction of entry, at overseas to local registration. Basta qualified magrehistro, welcome kayo dito! Huwag kalimutang magdala ng valid proof of identification. Bukas din ang mga lokal na tanggapan ng COMELEC para tumanggap ng mga magpaparehistro mula Lunes hanggang Sabado. Para sa karagdagang impormasyon at listahan ng mga Register Anywhere program site sa inyong lugar, bisitahin ang COMELEC website o social media pages nito. Isang mahalagang paalala mula sa inyong pambansang TV. Kasama mo naghahangad ng malinis at maayos na halalan sa isang bagong Pilipinas. Sa oras ng himala, mararanasan ang tunay na himala. Wheelchair. Ngayon po siya na po nagtutulak na kanyang wheelchair. 3 months na daw po siyang lumpo. Bigla po siyang tumayo at tumatakbo pa sa
pinatunayan niya sa akin that He is our Jehovah Rapha, the great healer. Huwag palalampasing panoorin ang programang ito dito sa PTV4 Monday to Friday and Sunday 4 to 5 p.m. Saturday 7 to 8 p.m. Ingatan po natin ang ating mga fur babies dahil ngayong tag-ulan, marami talagang mga sakit ang pwede nilang makuha. Kaya laging sinasabi ng ating mga vet na mas mabuti nang mag-prevent kesa gamutin. Kaya ngayong araw, makakasama natin si Dr. Sidrian Paulo Uy para alamin natin na ang iba't ibang viral diseases na maaaring makuha ng ating mga fur babies. So good morning and welcome to Health at Home, Doc Sid. Good morning po. Okay, dahil tag-ulan na nga at rainy season na, totoo ba na uso rin ang mga viral diseases sa ating mga fur babies ng tulad rin sa tao? Actually, yes po. With the rainy weather today, no, yung immune system nila just like ours, humihina din. So they are much more prone to catch yung mga viral diseases and at the same time, mga bacterial diseases na meron tayo. Ano-ano yung mga most common viral diseases na maaaring makuha ng ating mga fur babies? So, sa dogs, no, meron tayong mga pinaka-common is yung parvovirus, distemper. And then meron din tayong tinatawag na coronavirus sa dogs. At the same time for cats, usually sa cats respiratory siya. So, herpes, calicivirus, and then sa GI side naman nila, it's yung parvovirus and then yung coronavirus. At the same time, Pati coronavirus? Yes po. Like COVID? Not necessarily po. Yung coronavirus po sa dogs and cats is more on sa gastrointestinal side. So it's not yung respiratory infection in humans. So more of you will see is diarrhea. And then hindi siya ganun kalala compared sa humans na parang nahihirapan sila huminga. It's more of self-limiting yung coronavirus sa cats. Pero ang much more concerning kasi ngayon actually is yung rabies. So rabies is a virus. So both dogs, cats, and actually humans also can get the rabies. Yes. Yeah, we talked about rabies before and yun nga it's a viral disease na dulot ng pag nakakagat ka ng iyong mga ng aso or ng pusa. Pero ngayon, we want to know more about the other common viral diseases na ano kung if you have to assess yung mga common ngayong panahon ng tag-ulan, ano yung pinaka madalas? Usually, lalo na kung parvovirus is common, especially kung anong tawag doon? Parvovirus. Parvo. Ano ibig sabihin? Parvovirus po is more of sa gastrointestinal, so nagda-diarrhea. So usually nakukuha siya dun sa mga pupu ng mga dogs and cats. Siyempre po pag tag-ulan, most likely sa loob ng bahay lang sila nagpupupo. So if maraming dogs sa loob or maraming cats sa loob, hindi siya nailalabas. So mas prone na yung other dogs and cats in the household can get yung virus dun sa pupu nila. And how do they get it? I-ingest ba nila yan? I-ingest po nila. Nakakain nila accidentally. So, ito pong mga nabanggit yung mga viral diseases, no, ay nakakahawa rin ba sa mga tao? Like No. sabi mo, kung nandun yung poop sa bahay, baka Actually, hindi. malipat din. Aside from rabies, ang dogs and cats have separate list of viruses. So usually, canine parvo cannot, hindi siya nakakahawa sa cats, so hindi siya nagiging feline parvo. It's a different strain. Okay, it's good to know, Doc, na hindi siya nakakahawa sa tao. Now, itong nabanggit mong parvo, no, virus, ano po ang treatment para dito? So usually for treatment, symptomatic lang tayo. Now, unlike bacteria, for example, leptospirosis, or yung kennel cough natin, Bordetella bronchoseptica, hindi natin siya natitreat to antibiotics. So, symptomatic lang tayo, supportive, just to prevent the patient from dying. So, usually, hinahayaan natin yung patient na labanan nila by itself kasi hindi tayo usually nagbibigay na antivirals. Ngayon, yung antivirals kasi, hindi pa siya ganun ka-common for animals compared sa humans. At the same time, if you will notice po kasi, yung vets natin, nagbibigay rin tayo ng antibiotics. Pero that antibiotics is usually supportive lang. Ngayon, if may viral infection po kasi yung alaga natin, usually, much more prone sila sa secondary bacterial infection
kasi mahina po yung immune system nila. Bukod po dun sa na-mention nyo na parvovirus no, na common, ano pa po yung iba pang maaaring makuha ng ating mga dogs and cats? So for the dogs, much more concern is sa respiratory side is yung distemper virus. And sa cats din, meron din tayo tawag sa na herpes virus, then calicivirus, more on sa respiratory siya. Ngayon, in cats din, meron tayo tinatawag na feline coronavirus naman, which can turn into a more deadly disease na FIP. So, feline infectious peritonitis, which is genetically modified na coronavirus. At the same time, meron din tayong counterpart ng HIV sa cats. So, that's FIV, feline immune suppression virus, and then feline leukemia virus. Ang dami pala. Yes po, No, actually, Doc? madami po. And kadalasan, mahirap kasi isa-isa, baka Yes hindi po. tayo matapos. Ano? Pero yung cause nung sinabi nyo kanina, na kung yung isa, yung parvovirus, ay ang cause niya ay galing sa mga dumi, no, ng mga aso at pusa. Ito, pag we're talking about respiratory illnesses, So, parang sa tao ba, pagka nag-cough at yes po. Airborne siya. droplets, At the ganyan? yes po. At the same time, yung minsan may tinatawag tayong fomite transmission. So, yung mga damit na sinuot mo, tapos hindi mo alam, niyakap mo yung isang pet, may sakit pala siya, tapos niyakap mo rin yung pet mo, pwede makahawa din. Possible din. At the same time, yung slippers natin, lumalabas tayo, papasok tayo sa loob ng bahay, hindi natin alam, nakatapak tayo ng dumi ng aso, dumi ng pusa, na idala natin sa loob ng bahay. Pwede din po makahawa po yun. Oo. And we're talking about sa animals lang Yes naman. po. Mahahawa yung pets mo, Pets pero natin. hindi ikaw Hindi po. as a human being. Okay. Meron po bang vaccine para dito sa mga na-mention yung mga sakit? Actually, good po yun. Yung vaccine po is best way to prevent the disease. Ngayon po meron tayo tinatawag sa dogs and cats, may core vaccines tayo. Just like in humans, meron din po core vaccines. So sa dogs, usually binavaccinate natin parvovirus, distemper, and then at the same time may adenovirus pa po, and then the parainfluenza. For the cats po, rhinotrichitis or herpes virus, calicivirus, and then yung chlamydia and parvovirus din po. So yun po lahat, all of those diseases are preventable if we can vaccinate them. Or if hindi man po siya ma-prevent, at least ma-limit down yung symptoms. Usually, for dogs and cats that are vaccinated, hindi natin sila nakikita na may full-blown disease. Actually, minsan kaya po siya i-manage at home if kaya po nung client or nung owner. At the same time po, mayroon din po tayo, some facilities, they offer antibody testing na. So, after po ng vaccination, usually nag-recommend na antibody testing. This is to make sure na yung dogs and cats natin are already immunized na enough na po yung antibody levels nila. Minsan po kasi yung vaccines, even though say, for example, we vaccinate them 3 times, 4 times, hindi pa po siya nag-mount ng protection. So, that's one way of checking lang. At least, alam natin yung immune status ng patient. You can yung check. alaga natin. Yes po. So now, if you see na yung antibodies niya kulang, We can for give more example, vaccines. You can give more. But you mentioned a lot, no? Ang dami injection Yes yan po. para sa ating mga pets. Actually po, yung unlike po sa... Wala bang 5-in-1 dyan? Actually, yun po. Okay. 5-in-1 po siya. So, isang shot can cover all. Pero yun lang po, you have to finish it. Kasi pag hindi mo natin finish, half lang po immunity niya. So, hindi po siya protected. Ilan ba yun pag 5-in-1? Depends on the protocol of the injections? facility. So, may iba 3 shots, may iba 4 shots. It depends, number one. Every 2 weeks po yan. Every 2 weeks. And then, after po nun, yearly booster na lang po. So, yun po. And usually, these vaccines you have to take pag habang baby pa or Yes. bata pa yung Actually, pet mo. opo. Actually, doon po, we have to know then, ita-timing din po natin yan. So, actually, we really do not advocate na you let your breeders vaccinate kasi we have to time them properly. Kasi if we vaccinate them and then may antibodies pa sila from the mother, hindi rin po mag-work yung vaccine. So, yun po. Yun din po yung... What do you mean? Meron pa sila from the mother? Pag Yes masyado po. pang bata? Yes po. Kasi po, di ba, when they're babies, they suck milk from the mother, may antibodies po yung mother. So, if we vaccinate them, it's like yung antibodies nung mother, papatayin niya lang din po yung vaccine. So, hindi po magmamount ng protection. So, you have to time it. It may be too early. Yes po. It may be too early. At baliwala lang.
I see. So it's really good to consult with our Yes po. vets, no? Okay, may magandang tanong po dito, no? Meron bang home remedies daw na pwedeng gawin ng mga fur parents para ma-prevent ang mga pets nila na makuha ang mga ganitong klase ng sakit? Actually, for home remedies, number one is clean your house. Actually, have a clean house. Especially kung mahilig tayo lumabas or yung mga dogs and cats natin, hindi natin nalilinisan yung place nila. Have a clean house kasi it really helps in disinfecting and removing yung mas lesser yung chance na makuha nila yung mga virus na yan. At the same time, yung shoes na nilalabas natin, if kaya, keep them outside or in a separate place na hindi na reach ng mga pets natin. Kasi usually, di ba tayo pag lumalabas tayo, pag uwi natin, yung shoes nalagay natin sa isang side. Then yung dogs and cats natin, naamoy nila, they love smelling kasi yung mga scents outside Yes. So minsan hindi natin alam may nadadala tayong virus or may nadadala tayong bacteria. At baka So, ma-ingest nila, or o po, makain ma-inhale. nila, Yes po, possible. ma-inhale, makain, okay, madilaan, Yes di ba? So maaari sila magkasakit. No, parang mas mahirap pa mag-alaga ng Yes. hayop kaysa sa tao. Also may add lang po, no? Always monitor your pets. So Yes. if may mapansin kayo na something weird, bring them to the vet. May tinatawag po sa tayong golden time. So Okay. it's golden time means if we catch them early, mas madali natin siya i-treat. Hindi tayo abot sa point na nagko-full-blown lahat ng symptoms nagpapakita and minsan it's too late. Ganun po. So you have to know your pet, Yes and if po. they act differently Yes po. or weird, Yes sabi po. mo, bring them to the clinic. bring them agad sa vet. And then, kung sa bahay po, you can give them multivitamins and immune stimulants just to boost their immune system. Maraming salamat sa iyo, Doc Sid. Ang dami po naming natutunan. You're very welcome po. You are always welcome back dito po sa Health at Home. Thank you po. Abangan naman mamaya sa #FamBam, isang cafe na nagbibigay ng elegant vibes ang ating bibisitahin. Huwag kayong aalis dahil magbabalik pa ang Health at Home. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. May pera sa loob. Meron talaga, boss. Ang malala pa dyan, pagka-limited, mababaliw ang mga tao. Mag-aasok. White Top adults obsessed with toys and collectibles. Toys aren't just for kiddos anymore. Paglapag yan sa merkado, times 2, times 3 na agad ang presyo. Ganun ang kitaan niya. Yes, boss. Pwede mag-range ng 12, 16,000, 18,000, 20 plus, or hundreds of thousands of pesos. May million din. Yan bang mga yan, tumataas ba presyo? Kahit itambak mo ng itambak, boss, malamang pa nito tumaas pa yung halaga. Ha? Para mga antique. Mas mahirap na siyang hanapin, mas tumatagal, kumukonti siya sa sirkulasyon, yung iba nasisira, lalong tataas ang halaga ng Totoo hindi. Mas maraming kolektor ang matanda kaysa bata. in terms of buying power ka, mas maraming pera yung mas matatanda na. Bata, walang pambili. Pag tumanda yan, nagka-business, nagka-trabaho, doon magsisimula, cycle talaga siya, kaya hindi mauubos ang kolektor. Pwede kang maging milyonaryo talaga sa pagbebenta ng laruan. Sobrang pwede po. Linggo, alas 5:15 ng hapon. Isang elegant cafe na pwedeng gawing events place ang ating pupuntahan na perfect sa mga nagbabalak ng engrandeng salo-salo with their family. Halina't bisitahin na natin! Naghahanap pa ba kayo ng event place para sa mga biglaang party? No worries because we got you!
May natagpuan kaming event place malapit sa Mother Ignacia, Quezon City na swak sa mga nagnanais ng intimate party na kayang mag-cater hanggang 70 na tao. Hindi na rin kailangang ma-stress sa pag-asikaso ng party dahil sila na ang bahala sa inyo. Mula sa sounds and lights, backdrop, meron sila niyan. At hindi lang yan, may kasama pang 2-tiered cake para sa celebrant. All you have to do is to show up and have fun. Pagnenegosyo na ang naging hanap buhay ng mga owner. Kaya naman noong panahon ng pandemya, ay nakaisip sila ng ideya na magtayo ng sariling cafe and events place na para lang sa mga gusto ng intimate celebration. Ang dati nilang pwesto na grocery ay nagbunga at nagkaroon ng cafe at events place sa itaas. Ang naging inspirasyon nila, pizza. So, namatay po yung market ng organic during pandemic dahil ang naging sistema ng tao is to survive. Kasi nga, parang lahat is naka-lockdown. So, nawalan po kami ng opportunity to expand and we need to close some of our shop, mostly po yung mga nasa mall base. Ang nag-survive po sa amin is yung mga nasa outside po ng mall, katulad po nitong Quezon City at San Juan. At salamat po kami sa Diyos at nairaos po namin ang kabuhayan na to kahit po nung pandemic. Hindi po namin malaman kung ano po yung menu na ibibigay namin sa mga tao. So, nag-isip po kami na ano nga ba yung mga gusto ng mga tao, ng mga pamilya na i-order na lang nila online or pwede namin i-deliver. At naisipan po ng aking team na gumawa ng pizza. So, at ang hilig po ng aking mga anak din, pizza. Naging anghel sila sa mga couples na nagnanais makasal during lockdown dahil sa kanilang concept ng intimate celebration. At ngayon, marami na ang pumupunta sa kanila. Pati na rin ang mga sikat na celebrities ay kinukuha na rin sila. Nung dumating po yung pandemic at sarado po ang establishmento rito sa Quezon City, sa Makati, at wala po talaga pwedeng magpakasal. At ang requirements lang po during the lockdown, 15 na tao ang pwedeng magpakasal. O 15 lang sila in total na mga bisita. Kasama na po yung mga ikakasal. Ang ginawa po namin, dahil sa maraming mga cancel na booking, ay dinekorasyon po namin yung aming lugar na maganda. So, ginamit po namin yung mga recyclable materials din at pasalamat po kami na may talento po kami sa aming team na kayang mag-style at kayang gumawa ng mga floral arrangement na katulad po na makikita nyo sa aming mga Instagram at Facebook. At doon po nagsimula ang mga events namin during the lockdown. So just imagine po, lockdown po sa labas, pero may kinakasal po dito na mga 15 packs lang po. Pero may pahintulot po yun ng barangay. At of course, meron po kaming mga precautions na mga kailangan naka-face mask. At actually noon, hindi lang po face mask, pati face shield. Talagang naka-face mask ka na, naka-face shield ka pa. So, noon pong kasaganaan ng lockdown at wala po talagang ibang mapupuntahan, yung mga gusto magpakasal, sa amin po sila pupunta. At pasalamat po kami at na-survive namin yung business ng Scout 1880 during the pandemic at fully book kami ng lockdown. December po, fully book po kami ng lockdown. Pero ito po ay maliit na kasiyahan lang kasi 15 packs lang. Maximum of 20 packs. Depende po sa government kapag inaalaw po nila ng 30 packs. So, natutunan po namin i-decorate po namin yung lugar namin na pang-intimate lang. At nagpapasalamat kami doon sa mga sumuporta sa amin during the lockdown at hanggang ngayon po na natutunan nila ang intimate celebration o yung tinatawag natin ng mga intimate party. Ano po ba yung ang advantage ng intimate celebration at intimate party? Maliit na salo-salo pero quality po ang mga bisita. At ang ginagawa po namin is quality rin po ang arrangement namin sa mga tables. At kung ano po yung gusto ng couple, yun po yung ginagawa rin namin mga decoration at style. So nag-a-adjust po kami according sa kulay, ano po yung gusto nila na theme, from boho to classic elegant. So kaya po namin mag-adjust. Kahit po pang disco party sa mga nagde-debut, nagpi-50th, nagsi-senior citizen, yung mga celebration po na yon ay naganap na po rito. Kaya
Ang mga menu po na mga binibigay namin dito ay marami na rin po. Meron po kaming mga barbecue ribs, meron po kaming mga fish din, we're using mahi-mahi, may salmon din po. At of course, meron po kaming mga organic salad, pizza at mga pasta. Ito po ay kasama sa buffet na binibigay namin during the events. So, at of course, hindi po ito yung katulad ng mga presyo ng hotel. Ito po yung abot kaya, pero maganda at elegante. Kaya sa mga families na gusto ng private but special celebration for their loved ones, ayain na ang buong pamilya at subukan ang kanilang magarbo pero budget-friendly cafe and events place. At dito na nagtatapos ang ating programa. Sana ay nabusog namin kayo ng kaalaman tungkol sa mga paksang tinalakay natin ngayong araw. Huwag kayong mag-alala dahil magkikita pa muli tayo sa susunod na Sabado. Ako si Nina Corpuz Rodriguez, isang wifey at mommy. Ang inyong kaagapay sa mga napapanahong isyong pangkalusugan. Ito ang Health at Home.